Hi Nyams! So today pupunta tayo ng Dubai kasi naka-off yung mga kasama natin sa bahay. Mrs. Nyam. Si Mrs. Nyam pala. So busy. Mrs. Nyam, you're so busy. My double chin. Okay This na is for Pare's birthday celebration. Yes! See you, Mama Nyam! Okay Nyams, nandito tayo ngayon sa Palayok. Tara, kain muna tayo. Hello, nadali ako doon ah. Akala ko, ano na. Thank you, Nyam. Love you. A few moments later. Hello, Nyams. So, andito tayo ngayon sa Burj Al Arab, isa sa pinakamataas na hotel sa buong mundo. I'm not sure pero correct me if I'm wrong. At isa rin ito sa pinakamahal na hotel. Ayan, yan si Mrs. Nyam. At unluckily parang under construction yung sa gilid niya ngayon. So ang daming cranes na nakakalat dyan sa baba. So yan. Dati kasi nung nagpunta kami dito, wala pa yung mga yan, hindi pa siya ginagawa.
Andito kami ngayon sa gilid ng Burj Al Arab. May beach. So pwede kang maligo dito. Pero wala kaming dala. Hindi kami nagbaon ng damit actually. Ayan, maraming nagsuswimming din dito eh. Mga iba-ibang lahi, mga puti, ganyan, mga Pilipino. May lifeguard din dyan. So safe na safe. Ayan, may anong tawag doon? May barrier. So hindi ka pwedeng mapalayo. So safe naman sila dito. So kung gusto niyo pumunta dito, libre lang. Ilalagay ko dyan yung location niya kung saan siya pwedeng puntahan. Ayan, makikita nyo dyan mamaya. A few inches later. So hello Nyams, nandito tayo ngayon sa Souk Madinat. Market na malapit sa Burj Al Arab. So ayan, mga iba-iba yung mga tinitinda nila dito eh. Ano ginagawa mo Nyam? One eternity later. Hello Nyams, so andito tayo ngayon sa La Mer. Last stop natin for today. So tara, pasok tayo. So that's it mga Nyam, no? Yan yung day 1 tour natin dito sa Dubai. If you enjoyed watching this video, just give it a thumbs up and subscribe.